Uy! Nandiyan ka pala, be. Nika, para sa gabing to, mag-DIY tayo. Eto, ikakabit natin tong LED strip na warm white doon sa ceiling. So, eto yung LED strip. Nabili ko sa downtown ng 110 per meter. So, binili ko 10 metro. So, ito yung plug niya. Tsaka ito yung connection ng plug tsaka ng LED strip. Yan. So, yung gagamitin, try ko yung double-sided kasi wala siyang 3M na nakadikit. So, try natin itong double-sided tape na to. Meanwhile, So, ang una natin gagawin, ikakabit natin itong connector dito sa LED strip. Ito dito sa plug niya para pagkailaw. So, ito lang yan. Yan. Pasok mo tong connector dito sa LED strip. Ito, may dalawang wire. Pasok mo lang. Sagad mo. Tapos yung may ganun. Tapos, pasok mo dito. Pag di napasok, kapag may ilaw, pag di napasok, wala nang gawin dyan. Off mo yung light. Yan. Tingnan natin, papasok po. Yan. so slow. Tams, pumasok, effective yun. Doon ako magaling. Yan. So, try natin. Kung naandar ba. Dito, dito. Ito. May plan ako dito. Boom! Wow. Hey. Yan, natanggal. Yan. Next. Ating gagawin ay maglagay ng double-sided tape para malito sa ceiling. Dito sa LED strip natin. Ulang. Diba? Sa dulo. Limo. Ayun, tapos. Ayan, tapos na yung pandikit. So, naman, dami kong iniisip. Ikaw yung lahat. Sige na! So first, mag-ingat kasi kuryente to. Mag-ingat. Yan. Then, syempre, sa sobrang taas ko, di ako abot ng ceiling na yan. Sa sobrang taas ko, take note, sa sobrang taas ko, di ako abot ng ceiling na yan. Kaya, tutulong sa ceiling. Yan. Unang tutulong, eto. Mag-ingat kasi masakit na masaktan. So yun, kakabit na natin itong LED strip para makaya natin gumagana ko na. Mag-ingat. So, start the switch. Yan. So, tabi na doon. So, okay na tayo. YouTube Music, the new music streaming app made by YouTube. You'll find playlists for every vibe, from today's biggest hits. 2 hours later.
tapos. Ayan, kita nyo yung DIY. So, sarap sa mata yung warm white na kulay ng LED strip. Yung output, maganda naman. So, ang pinaganda yun, DIY lang. So, wala akong ginastos. Pagbili lang. Then, shout out din sa ate ko. Siya yung pagbili ng LED strip ko. Ayun, bye-bye! Tulog na ako! Oops, teka nga lang pala. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like for more DIY videos to come. So, bye-bye!